Dahil gusto nyo na yan, mga kababayan, o oh, eto nga po. Oh. Representative Iwan na natin yun, no? Yung sabi ng ating vice presidente na si Kibuloy ay nasa langit na daw po. Bahala ka na dyan. Doon kaya din yung ano, yung sinasabi ni Kibuloy na doorknob niya, eh ano? Ang doorknob niya, eh, diamante. Sabi ni, eh, uh, sabi ni Encanto, sigaw natin! Duterte, Duterte. Okay, sigaw daw tayo mga kababayan. Butete! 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 Di ba ganyan yung sigaw ninyo doon sa ano? <laughs> ganyan yung sigaw nyo doon sa Mimol Mawar ninyo? Butete! Butete! O ano pa, meron pang isa. Meron pa silang isang sinisigaw. Hostess siya! siya! Hostess siya. Sino ba yung sino ba tinatawag yung hostess diyan? Ano? Ay, Encanto Mukhang mamaya eh kailangan kailangan mong pumunta ng ano ng doon sa Liwasang Bonifacio. Araw-arawin niyo na daw eh. Sabi ni Ma'am Priscilla sa Lagubang, oh. Baka tegi na siya. Eh sabi po ng ating vice presidente kasi nasa langit na eh. Ibuloy, walang birjan. dyan. Anyway, mga bossing, sabi ni, ah, oh, pahabol pa ni Ron Jr. Paano kang magtitiwala sa mga taong naniniwala? Keke Buloy. Oh. Big no to all Duterte. Ay, ayaw nila kay Duterte. Oh. Ayaw na sa mga Duterte. Paano ba yan? Paano sisigaw ng ano? Butete. Butete! Butete! Hmm. Tsaka yung tuwan-tuwa ako sa hostess siya. Hostess siya! hostess siya. Doon ako tuwang-tuwa ho, mga kababaya. Kaya pinapaulit-ulit ko yun. Anyway, sabi ni, aya money boy. Kayo naman. Oh, sabi ni money boy, ang galing ng vice natin. Professional. Nasa langit na, no? Si Kibuloy. ay, <laughs> ito oh, na nga po. Nako. Baka biglang magtapos o mag-end ang pagiging vice -presidente. Eto, mga kababaya. Ako, ho, uh, uunahan ko na kayo. Hindi din ako humahanga dito sa mga makabayan black. Ano po? Kaya lang kailangan natin pakinggan hula lahat eh. Oh. Kailangan ho natin pakinggan lahat. Tapos i-analisa natin eh makita din natin kung ano yung mga kilos ng ating vice presidente, kung ano yung sagot niya doon sa kanyang ah doon sa kanyang mga sa, sa mga inaako sa, sa kanya. Oh. 'Di ba? Kagaya nung pagpapaliwanag nung confidential fund ng 125 million. ay eh sabi, mga kababayan, baka daw, no? Ito ay maging mitya ng impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Pakinggan ho natin, galing din ho sa UNTV. UNTV, maraming salamat po sa inyong mga balita. May accountability. Ito ang iginiit ni House Deputy Minority Leader Act Teachers Party ni Representative Franz Castro matapos maglabas ng notice of this allowance ang Commission on Si Franz Castro din ho ba, mga kababayan yung tumawag ng ano ng pusit sa ating uh, vice presidente na kapag ka eh nasusukol eh nag, naglalabas ng itim na tinta. Siya din huwa ano mga bossing. Oh. G. Dapat may accountability. Ito ang iginiit ni House Deputy Minority Leader Act Teachers Party ni Representative Franz Castro matapos maglabas ng notice of this allowance ang Commission on Audit o COA sa 73.28 million ng 125 million pesos na confidential funds ni Vice President Sara Duterte noong 2022. Ayon sa magkabayan 73 million sa pag ano sabi niya block solid sa paglulustay ng confidential funds sa panahong kulang ang pondo para sa serbisyong publiko mm. at sa pagtangging ipaliwanag ito sa taong bayan malinaw na may batayan anya ang impeachment. Sa notice of this allowance. Yan nga po yung sinasabi natin mga kababayan. Kasi ah, ako ho mga bossing. Yung mga pagpapaliwanag po nung ganyan, eh, importante din po talagang malaman ng sambayan ng Pilipino. Ano nga, buwa, ano nga po ang sabi nila mga kababayan? Pera ng taong bayan yan. Hindi mo pera yan. Oh. Kung pera yan, ang ating vice-presidente, kung tanungin natin, ano ba nangyari diyan? O saan mo ba dadalhin itong 2 billion na budget na mga ganito? O ganyan. Kung pera ho ng vice presidente 'yan, wag na ho tayo magtanong dahil may karapatan siya, no? Na hindi sabihin kung saan. Kung pera niya. Pero ho, pag pera ng bayan 'yan, pag pera ng taong bayan, pondo ng bayan 'yan, karapatan po ng bayan na malaman kung ano po, no? Yung dahilan at patutunguhan ng mga kaperahan ho mga kababayan. Eh kung hindi maipaliwanag, tapos nakikita po ng sambayan ng Pilipino, naku, bakit naman ayaw ipaliwanag ng ating Vice -presidente? No? Dumat umatid nga ho doon sa Kongreso, ang tanging narinig lang naman ho natin, mga kababayan, ay iisang sagot habang binabasa po yung script pa ulit-ulit. Sabay-sabi doon sa ating mga kongresista. Alam nyo po, hindi tayo matatapos dito hanggang bukas. di ba diba, Tina B? Shout out sa'yo. Hmm. Hindi tayo matatapos dito hanggang bukas. Oh. Kasi ito lang din ang paulit-ulit yung isasagot. Ano po yung isinasagot ng ating Vice Presidente? Basta ipinasa ko sa inyo yan. No? Um, humihingi ang aming um, ang um, Office of the Vice President ng dalawang bilyon. Hmm. Bahala kayo kung gusto nyong i-approve o hindi. Eh paano kung zero? Oh. Eh kaya nga po mga kababayan ipinawa pinatawag ang vicepresidente presidente doon para ipaliwanag. No? Paliwanag mo to. Ipa, hindi po yung talagang astang sigaw, ang mas nakita ko ha po naging astang sigaw doon eh ang ating bise presidente. Kumbaga, a ah, kailangan namin ng paliwanag nito. Konsan um, gagawin? Konsan gagamitin? At doon naman po sa imbitasyon na yon mga kababayan, eh nakasaad po doon yung mga pag-uusapan po doon. Kasama na din po, mga bossing, oh, yung mga dating budget. Siyempre, ikaw. Ikaw, di ba? O, oh, humihingi ka na naman ng baon. Eh, yung baon mong hiningi, eh, ganitong kalaki na. Sag sabi nung nanay, saglit lang. Bakit limandaan na yung hinihingi mong baon? Eh, dati isandaan, nagkakasya. Hmm. Hindi hmm. ba? So, ngayon, paliwanag mo, eh kasi ganito eh, may mga nadagdag na doon sa aming mga paggagastosan. Meron na kaming mga proyektong dapat paggagastosan. Eh paano kung ikaw? Basta pengin limandaan, no? Kung ayaw mo, eh di wag. Kung hindi, eh kung gusto mo, eh di sige. Ganon. Ganon ho yung naging dating nun, mga kababayan. Ano ba yung mga pinagkagastosan mo dati nung, mga, nung baon mo? Oh, di ba? Eh, ayaw mo ipaliwanag? E eh, basta! Hmm. Hindi naman kasama sa usapan nito eh. Paano kang bibigyan ng mas malaki kung hindi mo maipaliwanag ng maayos? Tuloy ho natin itong impeachment na sinasabi ho nila. COA, nakasaad na walang isinumiting dokumento ang tanggapan ng vicepresidente oh! para patunayan ang tagumpay sa information gathering o surveillance activities nito. Partikular na sa 10 million pesos na halaga ng reward payment. 34.85 million pesos na payment of reward sa pamagitan ng various goods at 24.93 million pesos na halaga ng payment of reward sa pamagitan ng medicines. Gayun din ang 3.5 million pesos na halaga ng confidential funds na pinambayad sa mga table, chairs, desktop computers at printers. So kulang-kulang yun ng mga dokumento. Hinahanap yung mga dokumento. So sabi, kung hindi mo maano to, isole mo. Kung hindi mo maipaliwanag to, isole. Parang ganun yung pagkakaintindi ko eh. Sabi ni Benedicta de la Peña, para kasing may sapak sa ulo siya. Ulit-ulit <laughs> ang sagot. Kahit hindi tama ang sagot. Oh. Batay sa ulat, hindi nakasaad kung nakalaan ba ang mga ito sa confidential operations hmm? at activities ng Office of the Vice President. Ang isyong ito, inihayag ni Congresswoman Castro sa pagdinig nan paano pondo para sa 2025 ni VP. Kaso parang ang naging resback bu, ang naging resback ng ating bise presidente kay Castro eh kumbaga parang di ba yung inungkat yung kaso yata niya. Oh. Kumbaga dapat pagkaganyan eh doon sa topic topic muna. Rektahan muna. Kaya naman ang resback ni Tabag Black o oh, Makabayan Black, oh di ba? Ang rest back niya eh wag naman husan ng maging parang pusit ang ating vicepresidente na kapag ka nasusukol, eh, naglalabas ng maitim na tinta. P. Duterte, naging sentro rin ito ng mga pagtatanong ng mga kongresista subalit paulit-ulit na tinanggi ang sagutin ng pangalawang pangulo. Madam Chair, my answer for every question will be, I will forgo the opportunity to defend the budget of the Office of the Vice President through a question and answer. And I will leave it to the House Siguro mga kababayan, no? Um, kaya din palagi nating nakikita na kapag kami sinasabi eh, may gustong pahayag ang ating vice presidente, masyado pong limitado o oh, hindi nga ho natin nakikita na nagpapapreskon ang ating vice -presidente. Ano po? Laging kapag kami gustong sabihin, ayan, sisasalampak na ho dyan. Laging pagka merong gustong ipahayag sa mamamayang Pilipino, ilalagay lang dyan. O, ipost mo yan sa social media natin. Upang sa ganon, kapag meron silang mga katanungan na hindi ko kayang sagutin, hmm, at least comment section lang sila. Unlike yung sa talagang mismong merong, um, ano tawag dyan mga kababayan, merong mga press conference, eh naku kalat-kalat ang tanong dyan. Baka mamaya may sumulpot na tanong dyan. Hindi ko masagot. Mahirapan ako. To decide on the budget submitted. So, magsasayang tayo ng oras dito. Paulit-ulit yung sagot. So, hindi pwede yung ganyan na um, uh, um, intactics tactics na ganyan na parang ano no? Parang sorry for the pusit na kapag nasusukol na ang pusit ay nagaano ng uh, maitim na tint nagsorry naman pala mga kababayan nagsorry naman pala no nagsorry oh sorry for the pusit pero hindi pwede yung taktika na ganyan Nakapag nasusukol ay eh, naglalabas ng maitim na tinta o oh, doon sa mga nagtatanong kung tegi na si Kibuloy eh tanong nyo po sa vice presidente kasi ang sagot ng vice presidente nasa langit na daw po si Kibuloy nasa langit daw po si Kibuloy oh, si siya tanungin nyo Oh, di ba? Kaya naman ano papapay ano i ano maiisip natin doon no? nasa langit na. Ano 'yun? Natabunan na? Ano 'yun? Inatake? oo oh. Ano ba ang paraan para mapunta ka sa langit? Eh, siyempre mga kababayan. Mategi muna. Di ba? Mga kababayan. Uh, so ayaw natin ng ganun, Madam Chair. No, so wag naman mag, mag ano na mag-ugaling pusit ang Office of the Vice President. Ayon kay COA Assistant Commissioner Alexander Juliano na present sa budget deliberations ng House Appropriations Panel, tumutukoy ang no- Huy, ikaw, Ben, sir. Langit na nga yung sinabi ko, kontra ka pa. Parang gusto mo pang sabihin dyan sa comment mo, eh, nasa ilalim ng lupa. Oh, langit na nga yung sinabi ng Vice Presidente. <laughs> Di ba? Oh, sabi ni sabi ni Nara, yakal, sigaw natin, Duterte, Duterte, apir ka na sa Senado. Hmm, wala sa tono. Butis of this sa paggastos ng may irregularidad, hindi kailangan o maluho. Subalit hindi pa naman ito pinal at maaari pa anyang iapela. Pero hindi po nangahulugan na, ang hulugan na yung, uh, pag may notice of this ay yun na yung final kasi meron pong meron pa pong appeal process sa commission hanggang hindi po na-resolve ng commission proper 'yan. Doon po masasabi talaga na yung ground ng notice of disalawans ay tama. Ang final determination po doon sa notice of disalawans sa Supreme Court. Oh. Naninindigan si VP Duterte, na nanatili ang impeachment efforts laban sa kanya sa Kamara. Bakit Bagay... eh kapag kaho ganyan ay eh, wala talagang paliwanag. Eh mapipilitan po talaga ang taong bayan, no? Na lumabas sa kalsada at uh, sumigaw po ng ganyan. Mga eh Alam nyo po, ayan na taong bayan. Taong bayan din po ang nagsisigaw nyan. Lalo na ko po, ganyan yung mga nakikita natin, mga kababayan. Ganyan yung mga nakikita natin ng mga balita na hindi ipinapaliwanag, ayaw magpaliwanag, pinagpapaliwanag. O. Oh. Di ba? Uulitin ho natin ito, mga kababayan, bago tayo mag- Asan daw? Para. BP. BP nasaan? BP, BP nasaan po si Pastor? Ako kung one one yes kung nasaan si Pastor Kibuloy? <laughs> ah, nasa langit. <laughs> oh, nasa langit na. Paano ka mapupuntang langit? Eh mategi muna. Muli po mga kababayan 2000 um 961 viewers, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe mga bossing dito po sa ating channel. O yan, ha? Ah, para naman po sa ganon, eh, kayo po ay eh, laging ino-notify ni YouTube pag po tayo ay nakalive na. Muli po, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. <clears throat>